Tatlong atletang dagopenyo sasabak sa SEA Games 2019. Kilalanin sila sa report. Very proud si Coach Alejandro Enrico Vasquez dahil tatlo sa kanyang estudyante sa Karate Do ang sasabak sa Southeast Asian o SEA Games 2019. Nasa Maynila na ngayon at naghahanda sa SEA Games Karate Competition sa Disyembre ang kanyang anak at estudyante na si John Enrico Vasquez at kapwa-estudyante na sina Mark Andrew Manantan at Jason Ramil Makaalay. Sila po yung nag-prepare ng SEA Games 2 years po. Sa maliit na sports clinic lamang na ito, nag-eensayo ng 2 beses sa kada linggo ang tatlong atletang dagupenyo. Pero ngayon, mas puspusan ang kanilang pagsasanay araw-araw kasama ang Karate Pilipinas. Dati na rin umanong nanalo sa Karate Do International Competition ang mga atleta. Meron po dyan is yung passion nila sa karate, number 1. Then yung commitment nila na proud sila na i-represent yung flag natin, yung country natin. Nagbigay ng mensahe ang dalawa sa dagupenyong atleta para sa buong suporta, hindi lamang sa mga dagupenyo, kundi ang nagkakaisang Pilipino. Sa mga dagupenyos, ako nga pala si Joco Vasquez. At ako si Mark Andrew Manantan at kami ay mga dagupenyos na lalahok sa paparating ng Southeast Asian Games 2019. Maraming salamat sa inyo sa pagmamahal ninyo po at sa support niyo po sa amin. Kasama si Wilson C., ako si Joan Punsoy, naghahatid ng Balita Amyanan.